Hello beautiful people! Good evening, good morning sa ating lahat! Nandito na naman ako sa kusina at ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin ko na naman ngayon. Kaya stay tuned! Ito yung mga gagamitin ko guys na mga ano. Ito yung all-purpose baking flour at santan gum. Ito yung flour ng all-purpose baking flour. Egg itong uh, teaspoon gagamitin ko sa santam gum tapos ito yung tubig i-prepare ko lang yan para ano gagamitin ko mamaya dagdagan ko pa yan pag hindi enough kaya inhanda ko so guys na ano all purpose baking flour maganda ito ito gagamitin ng amo ko lagi sa kanyang diet ang gagawin ko ngayon na ano niya Gag gagamitin ko yan para sa keto pastry para sa diet ng aking amo maganda itong all purpose baking flour guys kasi ano gluten free siya kaya pala ginagamit ng amo ko para sa keto niyang diet pastry kaya ito ngayon ang gagamitin ko guys kaya papakita ko sa inyo Itong ano na ito, itong real food santan gum na ito, ito ang gagamitin ko guys na ano supposed to be ang ano ayes uh, ang gamitin ko, ito daw ang gagamitin ko, santam gum. Hindi ko alam kung iyan ang tunay na niya bigkas nyan kasi first time ko siyang gamitin guys. Ito pure uh, powder thickening agent, a eh, gluten-free food. Ayan. Maganda siya siguro to guys. Kaya tignan lang natin kung ano ang itsura. Kasi ano ba? First time ko siyang gamitin itong suntam gum. Hindi ko alam kung yan ang totoong bikas niya guys. Pasensya na. Ayan guys. Ito yung itsura ng ano all purpose uh, baking flour na to. Parang may pakayelo. Parang uh, basa siya na hindi siya dry na parang yung normal na flour ba guys. Kita nyo. Ayan guys, gagamit ako ng isang egg. I ano ko lang 'yan siya. Uh, ihalo ko lang 'yan sa ano mamaya sa flour kaya gagamit ako ng isa. Lagyan ko siya ng 1 teaspoon of vinegar. Yan ang ihalo ko diyan sa one egg. Haluin ko lang 'yan ng haluin. Tapos ilagay ko na yung ano all purpose flour 2 cup yan kasi gagawa ako ng uh, patay na ano guys keto ngayon lalagyan ko siya ng gagamit ako ng 1 teaspoon and 1 half teaspoon uh, yan ang ginamit kong measuring uh, tablespoon para sa santan gum kailangan yan kasi every 1 cup ay gagamit ako ng 1 and 1 half teaspoon of santan gum guys every ano every 1 cup kaya da dalawang beses ko nilagyan ng 1 and 1 half teaspoon of san uh, santan gum kasi dalawang cup yung all purpose flour na ginamit ko guys kaya double uh, recipe naman ngayon, haluin ko naman yan. Yung tubig kanina, ano, dahan-dahan ko lang ilagay yan hanggat sa mag, ano, siya. Hindi ko siya biglaan na lagyan lahat ng tubig kasi baka basa yan. Kasi iba yung plow na to. Parang, parang madulas siya, guys. Yung, ano, yung santan gum ba Santan gum. Ano yun? Parang madulas ang tsura na sa, ano, paghalo sa tubig at saka yung plow na ito. Kaya yung tubig na gagamitin ko ay dahan-dahan ko lang ilagay. Ito na, na guys, yung dough ng ano ng all purpose baking flour na ginamitan ko siya ng santan gum. Ang gagawin ko dito, ipapaalsa ko siya ng 30 minutes. Tingnan nyo, ang parang matigas kasi yung ano ba, parang hindi siya stretch, sticky siya. Tingnan nyo ang itsura niya ito shredded the cheddar cheese, ah uh, parsley leaves, egg and kiri cheese, kiri ang gagamitin ko para sa palaman ko yan mamaya sa bread guys. eto na guys after 30 minutes, ganito pa rin ang itsura. matigas, hindi siya stretch, nakatulad sa ano normal na flour, tignan nyo sticky pa rin siya, kasi nga ang gagawin ko ay keto pastry kaya yan ang itsura malakit kaya tingnan lang natin kung ano ang kahihinatnan nito I start na ako magawa ito yung palaman na eto ko ito na yung ginawa ko guys tingnan nyo ang itsura nya ganyan ko gagawin nakikita nyo to dati sa mga vlog ko kaya yan start na ayun guys natapos na lalagyan ko na lang yan ng egg ah uh, pagkatapos ko malagyan ng egg, ilalagay ko yan sa, sa oven. Ang ano tawag nila dito ay patayres sa ano Arabic sa English ay ano pastry yung ayan keto pastry ito guys kaya ayan titignan lang natin kung ano ang itsura after na maluto kung malambot ba o ano kasi hindi to stretch yung flour niya hindi siya tulad sa normal na flour kaya tignan lang natin kung anong itsura. First time ko siya gumawa nito guys, yung pastry na keto ang tawag na ano, ginamitan ng santan, santan gamba. Hindi ko alam kung ano ba yung ang pikas niyang tama. Pasensya na guys. Basta ang sabi ng amo ko, pagkaluto daw niyan, hindi siya yung ano, stretch. Yung pag ano mo sa normal na flour, maistress stretch yung ano di ba yung flour pagka pagka rice na niya dito hindi hiwa-hiwalay siya para ano tignan lang natin mamaya pag paano eto na guys yung itsura niya after na maluto siya tingnan niyo hindi siya talaga malambot pala matigas ang ano niya hindi katulad sa normal na pata uh, ano na pastri pastri ang tawag nila dito na pero keto siya guys kaya ayan yeah? Ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo. See you again sa susunod ko pang mga video. Don't forget to subscribe my channel. See you again. Bye!